Hi guys, it's me Maggie and welcome to my YouTube channel. So for today's video, I'm gonna show you how I turn my dark hair into ash blonde. And if you're interested, just keep on watching. So bago tayo mag-start, ipapakita ko muna sa inyo yung mga products na gagamit mo. And sa Shopee ko sila nabili. 2 shops yung pinagbilhan ko. And idilink ko sa description box yung mga shop nila in case na gusto nyo bumili and itry. First product na gagamitin ko is ito, BREMOD Performance Hair Brightener. Pang bleach siya ng buhok. Next is ito, BREMOD Performance na Developer and 40 volume siya. Yan. Pero kung medyo brown naman yung hair nyo, hindi nyo kailangan kumuha ng 40 volume. Kahit mga 30 or 20 volume, okay na yun. Pero kasi ako, dark na dark yung buhok ko, kaya kailangan ko ng mataas na volume. Next naman sa pagkukulay ng buhok, ito yung gagamitin ko. SUNBRIGHT Series 8/01 Dark Silver Gray. Ayan, 4 yung binili ko. And itong developer na rin na to yung gagamitin ko. Yan, mga clips. Kailangan din syempre ng gloves. Yan. And ear covers. Yan. And shower cup. Yan. Pwede naman na foil yung gamitin nyo. Kaso hassle kasi sa akin, ako lang yung mag-bleach sa sarili ko. Kaya tatakloban din na lang siya ng shower cup. Pwede naman plastic kung wala kayong shower cup. And last is yung magmimixan natin ng bleach and ng developer. Yan. Kahit anong plastic na container lang na hindi nyo na ginagamit. Yan. Tingnan. So ngayon, papakita ko na sa inyo kung paano ko isa-section yung hair ko kapag i-bleach ko na siya. Optional naman to guys, hindi nyo kailangan gayahin yung way ng pag-section ko ng hair ko. Ako kasi, gusto ko ma-achieve yung balayage effect, kaya ganyan yung ginagawa ko. Pero kung buong hair nyo naman yung i-bleach nyo, hindi nyo na kailangan i-section pa ng ganyan yung hair nyo. Yan din siya, and then sa likod ako magsisimula. Next naman, mag-mix na tayo ng bleaching powder and ng developer. Yan. Hindi po ako professional hairdresser and nanood lang din ako sa YouTube kung paano sila gawin. And ang sabi is 1:1 sila. So kung ano yung sukat nito, ganun din dapat yung developer. Yan. Ito na lang yung gagamitin kong pang-measure sa kanila since wala kaming measuring cup. Pwede na to. Ang dami pala. Sige, pwede na. Tignan natin sila. Ayan na siya. Yan, okay na siguro to. Then mag-i-start na ako mag-bleach yan. Nga pala guys, 3 days kong hindi binasa yung hair ko para makapag-produce siya ng natural oil. Kailangan yun para hindi super ma-damage yung hair natin kapag magbi-bleach. As you can see guys, hindi ko ina-apply sa roots yung bleach kasi nga gusto ko ma-achieve yung balayage effect or kahit ombre man lang ma-achieve ko. Yan. Pero kung buong hair nyo yung i-bleach nyo, mas okay kung last nyo nang lagyan ng bleach yung roots nyo kasi mas madali siyang nagla-lighten. Nilagyan ko na ng maruming damit yung sa may batok ko kasi nag-start na siyang uminit. Nag-create din ng foam yung mixture ng bleaching powder at ng developer na ginawa ko. And umapaw siya, as in apaw na apaw. Kaya kinailangan ko siyang ilipat sa mas malaking container. And akala ko nga nung una, sobra siya kasi nagmukha talaga siyang marami. Pero medyo kinulang pa rin. Nag-memory full kasi yung phone ko. Iwan ko muna ito ng mga 45 minutes to 1 hour para sure na mag-lighten siya. And babalikan ko kayo pag nabanlawan ko na siya. Hi guys, so ito na yung kinalabasan ng hair ko. Ayan. Hindi siya pantay-pantay dito sa loob.
loob, oh. Meron siyang sobrang white. Ganito sana yung white na gusto ko. Ikikip ko muna to ng mga ilang days and then proceed na ako sa pagkukulay ng aking hair. Para rin na mapahinga yung buhok ko. Kasi pinag-iisipan ko rin kung i-bleach ko pa ba siya hanggang sa ma-achieve ko yung sobrang white. Pero natatakot na kasi ako kasi kanina naglagas siya. So ayun, babalikan ko kayo kapag magkukulay na ako ng aking hair. So yun guys, it's a prank dahil nagbe-bleach naman ako ng aking buhok. And napag-desisyonan ko na mag-take ng risk dahil naisip ko na sayang naman yung pagsira ko ng hair ko kung hindi ko ma-achieve yung color na gusto ko, diba? Kaya yan, pinalighten ko pa siya lalo. And it's been 3 days since nung last na nag-bleach ako and hindi ko ulit binasa yung hair ko. And every morning, nilalagyan ko siya ng oil para hindi siya maging ganun ka-frizzy. Ito pala yung way ng pag-bleach ko sa may bandang side ng hair ko. And ganun din yung ginagawa ko sa kabilang side, kaya hindi ko na ipapakita. Sabi ko nga sa inyo, nung unang pag-bleach ko, hindi nyo naman kailangan gayahin yung ginagawa ko. Sa may bandang taas, diagonally din yung pagkuha ko ng hair, kagaya lang dun sa may bandang likod. So yan, tapos ko lang mag-bleach and iiwan ko muna to ng mga 30 minutes na lang kasi baka maubos na yung buhok ko kapag pinatagal ko pa. Yan. Babalikan ko kayo kapag nakabanlaw na ako. Hi guys, so yan, tapos na ako magbanlaw ng aking hair and ito na yung naging result niya after nung second bleaching. Ayan, mas nag-light na yung hair ko and okay na yan para sa hair color na ilalagay ko. So yun guys, babalikan ko kayo pag magkukulay na ako ng buhok. And totoo na to, magkukulay na ako ng buhok. Papahingayin ko lang yung hair ko ng mga isang araw and then the next day, magkukulay na ako ng buhok. Hi guys, so yan, I'm back and magkukulay na ako ng aking hair. So ngayon, papakita ko muna sa inyo kung paano ko siya isa-section. Hindi nga ganun napuno yung baso. So, ganito karaming developer lang din yung ilalagay ko. So, ayan na siya. And na-mix ko na siya. Mag-mix na lang ako ulit kapag nagkulang. So yun guys, tapos na ako magkulay ng aking hair and iwan ko muna to ng mga 30 minutes. Balikan ko kayo kapag nakabanlaw na ako. Hi guys, so yan, tuyo na yung hair ko and ito yung kinalabasan ng hair color na nilagay ko. Medyo na-achieve ko naman yung hair color na gusto ko pero hindi siya ganun sa ina-expect ko na kakalabasan. Ganito kasi dapat talaga siya. Ayan, may areas na gray siya. Ayan. Pero dito banda, hindi siya naging ganun ka-gray.
worth the risk. Pero kung ikaw, kung mahal na mahal mo talaga yung buhok mo and ayaw mo siyang makita na nadadamage, huwag mo na lang simulan, or much better kung gusto mo talaga na magkakulay ng hair, pumunta ka na lang sa trusted salon mo. At kung ikaw wala kang budget para pumunta sa mga salon, ganyan, magpatulong ka na lang kung may kasama ka naman dyan sa bahay nyo. So that's all for today's video. Thank you for watching and see you on my next one. Bye!